Focus, dagat. Okay. Lalami kaing dagat. Look, oh, wala kayo panganod. So, kami kayo adto. Okay. The sea is calling me. So, adto ko mag-lunch. I'll pack up my lunch and go there. Puslan man, nanindot ang panahon, ato ko sa dagat. Akong bawnon na laman niya akong paniadto. Kanga gamay. Nasobraan sa rice. Pero it's okay, it's okay. Tangkong, sinugba, pansit, and ano ni? Guso. Okay. Okay, a little of pansit. Aman na little. Plenty of guso. Oh, niawas. Loy, niawas man. Okay. So, by the way, kani among sudan karon, ahon everyday. Ready-made na ni dito sa kanang karinderya sa ako ang auntie. So a little of sinugba, pakuan taron, pabadlong taron kay a little of everything. It's a Sunday, it's a beautiful day. So it's sinugba day and a lot of kana. Lami ning sinugba ni Ati Eddie kay daghang spices na ay kanang kamatis, na ay apple, na pudsay, cucumber. And of course, na gulay, tangkong. Okay, more gulay, more gulay. Kasi, okay, that's it. Akong baon. Oh, instant bowl, rice bowl for my baon sa dagat. Mara ni mo atong dagat kapayo. Ano bitaw? Ay, punas man di ay. Okay. So, muna siya ang cave sa amo ang kabatanon. Okay, bata pa may manood mi din ha. Cave, karaan na kayo na. Long before I was born. So, it must have been ages ago nga naana nga cave. So, we're here! Okay, welcome to my private beach. Okay, so, muna ang beach sa among ubos sa balay. Look, the sun is here na. Mabuti ang migas dito. Wala siguro sa mutong nila. Ha? Siguro sa mutong. Sana all. Sagi. Ano dito? Walay. So it's Tita Chayli. Wala akong cellphone.
Okay, so sa bata pa me, there used to be two seawall there on my right and on my left. So, karon kay wala na may atiman, nabungkag na gid siya. But nagpabilin gihapon ang dagat. So, before ka ma-swim, kaunta. Tabi po. Ang bawon. Ouch. Mangaon. Okay, so muni ang dagat sa akong kabatanon, akong playground. Okay, it used to be my playground. Kani siya supposed. Okay, anay good ko diri almost every day sa una nga diri ko maligo. Ari na ko mamahaw, ari na ko maniudto. Ari na ko mang nihapon. Perte nga akong ituman sa una kay na ako gapuyo aning dagat. Okay, so ang mga structures medyo nabungkag na gud siya, no, kay naagi sa mga seawall ani nabungkag na. Okay, so muna siya happy gid ko kaayo ani. Hi Willier, hi Willier, naligo si Willier. Look, oh, unlimited water gid ani year. Muchi kaligo, muchi kaligo Willier. Ta maligo ta year. Okay, so ani mi nag-lunch karon kay nindot kay ang panahon ang wala kay dag-om. So it's very peaceful here. Na yung mga nanagat dito. Okay, so a lot of things has changed. Pero the same thing pa rin ang dagat. Naabagya po ng dagat sa amo ang ubos. Okay, so nabalik na ang sand. Okay, so pwede naman iudto diri. Okay, with the dogs. Okay. So nindot kayo, linaw. Linaw kayong panahon. Nami kay langoy-langoy. So, no? Langoy-langoy jud ko. Maglangoy-langoy jud ko ron. Okay. Akong adtuon tong baruto. Kang anggok man tingali na nga baruto. Waman. Okay, good. So, manakog ligo. So, manakog kaligo. Manapog kong paniod to. So, umuulit na. Bye, dagat. So, that's it. I had a quick lunch and a quick dip. Let's see. So, good na akong Sunday. Bye. Thanks for watching. God bless everyone.